muling nagbabalik sa aking channel. Hi everyone, especially to my baby linkers. So syempre, introduction muna tayo bago tayo magsimula, bago tayo mag-unboxing. Nakita na rin syempre yung title at yung thumbnail. So, but before I start, I always say thank you to all of my subscribers. So talagang subscribers ko talaga yung lagi kong unang pinapasalamatan. Salamat sa tiwalang pinagkaloob nyo sa akin. Salamat for the trust, sa pamamagitan ng pag-subscribe, sa pag-click ng subscription button. At sana po ay na-click nyo na rin po yung notification bell para updated nga po tayo. Or kayo, if ever na meron ako mga bagong video na ma-upload sa aking video or sa aking channel. So kung kayo po ay napadpad pa lang at baguhan pa lang sa aking paningin, well, again, this is Lincoln Serio, and ang channel ko is all about beauty product, whitening product, anything and everything. But just to keep you in mind, nagre-review din ako ng mga gadget, appliances, furniture, food, anything and everything na pwedeng gawa ng review, ay gagawin ko ng review. But specifically, more on yung mga videos ko, more on mga pampabeauty and whitening product, okay? So kung kayo po ay hindi pa nakakapag-subscribe, ito lang kong paalaala sa inyo, please do subscribe me now on my YouTube channel. It's Lincoln Serio, and don't forget to click the notification bell para nga updated nga po kayo sa mga bagong video na katulad nito na ilalabas ko. So, in the near future. So, without further ado, let's start our topic for today. So, hindi po tayo ngayon magre-review ng mga beauty product or whitening. Siyempre, nakita nyo na yung title, tsaka yung thumbnail. So, mag-unbox po tayo ngayon. And then, after unboxing, i-install natin. So, this is all about, binili ko to sa Lazada. So, this is imported from China kasi nga mura siya. I purchased this through Lazada sa halagang 200, kung hindi ako nagkakamali, 241 pesos. 241 or 251, something like that. So, ang name niya itong ano na to is 5 volts USB power supply cooling fan for router or TV set top box. So, ang haba, no? So, ito po siya. Ayan. Ayan po siya, oh. So, ito po yung ginagamit pag kung kayo po may mga wifi router na alam naman natin magdamagang nakabukas at talagang nagiinit. Nagiinit yung kanyang adapter, nagiinit yung kanyang mismong wifi router box. So, base na rin sa pagkakaintindi ko or sa pagkaka-research ko na pwede daw maapektuhan yung signal or yung bilis ng internet kapag yung wifi router daw natin talagang nangingibabaw talaga yung init at sobrang init talaga niya. So, may possibility daw na maapektuhan yung signal or yung strength ng Wi-Fi internet natin sa bahay. So, that's why I purchased this item. So, ngayon, kararating lang galing sa delivery man ng Lazada. So, sabay-sabay natin bubuksan. And then, ipapakita ko po sa inyo kung paano po yung paggamit niya. Okay? So, kung kayo po ay may mga Wi-Fi router. So, by the way, hindi lang siya pwede sa, what I mean is, hindi lang sa Wi-Fi router pwede din siya sa TV, sa CPU ng computer ninyo, or sa monitor ng computer ninyo. So, pwede din po siya, lalong-lalo na sa mga CPU. Alam naman natin na ang CPU hindi pwede ma-overheat, kundi, alam niyo na, pwedeng magkaroon ng damage or what. So, ito po siya. This is again from Guangdong, China. And I purchased this sa halagang 241 or 251, nagkakalimutan ko na. Plus the shipping fee itself. So, basta ang lahat ng binayaran ko, overall, kasama na yung shipping fee sa Lazada is 291. So, I think, estimated ko, yung shipping fee niya is nasa 40 pesos. 40 to 50 pesos kung hindi ako nagkakamali, okay? So, again, this is 5 volts. So, napaka lang niya sa kuryente, hindi siya malakas kumain ng kuryente kasi nga 5 volts lang siya. And then this is a USB power supply, quiet fan or cooling fan for router or CPU. So, let's unbox na. So, and then after unboxing, idadalhin ko kayo sa sala kasi nandun po yung aking Wi-Fi router at ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-install or gamitin. So, ito po yung name ko. Lincoln Serio. Nakita nyo po, ayan o. So, again, this
from Guangdong, China. So, hindi siya made in Philippines. So, napakasilyado niya talaga. Talagang very protective talaga. Meron pa siyang kemerot na, di ko alam kung ano ba tawag dito. Basta pang protection. Tapos, parang nakapapel pa siya. And then, sirain na natin ang kanyang papel. So, ito na nga po siya. So, para lang siyang, in short, para siyang exhaust fan. Okay? So, ang ini-exhaust fan nito, yung init coming from the inside of your Wi-Fi router. Or, if you want, you can use this through your, or with your CPU or your monitor sa computer mo. Di ba minsan nag-iinit yon. So, pwede po to, or pwede rin siya sa mga TV plus box, yung black box. Pwede nyo pang ilagay ito, pampatong nyo para kahit paano ma-dispose yung init. Kasi sabi nga daw nila, lalong-lalo na sa mga Wi-Fi router, na alam naman natin na yung mga modem na sabi daw nila kapag sobrang init daw yon, may possibility na maapektuhan yung signal or yung bilis ng Wi-Fi signal strength natin sa bahay. So ito po siya, meron pa siya. So this is powered, again yung kasasabi ko nga, this is powered by USB. So, alam naman natin yung Wi-Fi router, meron po siyang USB connector. So, that's why, i-connect po natin siya sa aking PLDT Wi-Fi router. And then, let's see kung paano siya gamitin. Okay? So, by the way, papakita ko po siya sa inyo. Ano ba ang paano ba yung tamang pagpatong nito? Ano ba yung pwede? Halimbawa, ito yung router, ito ba? Ganito ba yung pagpatong? O kailangan nasa ilalim to, okay? So, base po sa aking pagkakasaliksik dito, sa binili ko, kailangan nasa ilalim itong exhaust fan na to, itong USB power supply cooling fan. So, nasa ilalim siya, tapos nakapatong yung Wi-Fi router. So, ito po siya, oh. Nako, hindi nyo nakikita. Sobrang ano. So, basta papakita ko na lang po dun sa labas. I-install natin ngayon. So, again, isasaksak natin to sa likod ng Wi-Fi router. So, may USB. And then, papakita ko sa inyo kung paano ba yung tamang paggamit. Kung nasa ibabaw ba yung Wi-Fi router o nasa ilalim. So, punta lang po tayo sa sala. Okay? So, this is ready to use na. Ikabit nyo lang and then iikot na. So, meron po akong power bank pala. So, let's see kung tatalab, kung iikot yung LC niya. Ayan. Umiikot na siya. Pero medyo mahina lang yung kanyang hangin kasi nga, since power bank lang naman to. Diba? So, ngayon, isasaksak na natin mismo sa Wi-Fi router ko sa PLDT. And then, let's see kung okay ba siya. So, balikan ko kayo, okay? Papakita ko sa inyo, So, do not skip. Hi guys! Muling nagbabalik. Siyempre, ang inyong lingkod. So, ngayon, nasa sala na po tayo. At gusto ko pong ipakita sa inyo yung aking na-installan na yung aking USB na cooling fan or USB cooling fan for Wi-Fi router. So, ito po siya. So, ito po yung aking Wi-Fi router. Tapos, nasa ilalim po yung exhaust fan or yung 5 volts USB power supply cooling fan. So, ganito po yung tamang pag-install. So, nasa ilalim po dapat yung pinaka-fan, yung cooling fan. Tapos, para yung init niya mailabas, kumbaga sumingaw yung init niya dito sa So, hindi pala siya pwede dapat sa ibabaw kasi may mga nakikita ako na yung ibang customer sa ibabaw nilalagay yung exhaust fan, yung cooling fan, pero mali pala yun. So, base sa aking pagkaka-research, dapat pala talaga sa ilalim siya ilalagay. Para yung init ng Wi-Fi router is sumingaw, dito siya sisingaw palabas. So, which is very effective naman kasi kung titignan nyo po, hindi na siya ganun kainit, konting-konti na lang po. Tapos yung USB connector niya, dito ko siya sinaksak sa may likuran ng
PLDT Wi-Fi router ko. So, meron siyang dalawang USB connector. So, dito ko po sinaksak yung aking USB connector para dito sa, yun nga, sa 5 volts na USB power supply cooling fan for router. So, this power fan can be used through your CPU. Pwede rin siya sa CPU, pwede rin siya sa monitor ng computer nyo, or pwede sa TV plus black box or whatsoever. Okay, so in my case, so binili ko to for the Wi-Fi router, so para hindi siya uminit. So, which is lumalamig na nga po talaga siya. Tapos medyo malakas naman yung hangin niya, hindi siya ganun kahina. Saktong-sakto lang talaga yung lakas ng hangin niya. Tamang-tama lang para sa isang Wi-Fi router. Okay, so ayun lamang po, at sana po kung may mga katanungan pa kayo, just feel free to comment down below. So this is really good. Again, the price of this product is 241 pesos. I purchased this through Shopee online kasi mas mura po doon kung sa Lazada kayo bibili ng ganito, ng exhaust, ng USB power supply cooling fan for Wi-Fi router. So again, this is 5 volts, hindi siya ganun kalakas kumain ng kuryente. 5 volts lang talaga siya. So, very, electric friendly siya. So, ayun medyo katamtaman lang yung lakas ng hangin niya, which is okay na rin naman na. So, hindi na po siya mainit, malamig na po siya. So, ganito lang po, isiset nyo lang po talaga siya ng ganyan. Magdamag, para at least kahit papano, hindi uminit ng uminit yung Wi-Fi router nyo, nang sa ganun, hindi magkaroon ng negative effect sa Wi-Fi signal or sa Wi-Fi speed or Wi-Fi strength. Okay, so yun lamang po. Tapos ito po ito yung kanyang connector, dito ko sinaksak. Okay, so yun lamang po. If you have any comment or question, just feel free to comment down below at sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. So ganyan po yung tamang installation. So bawal po sa ibabaw yung USB power supply cooling fan, bawal po sa ibabaw. Dapat sa ilalim siya, tapos nakapatong yung Wi-Fi router natin. So, ganyan po siya. Okay. So, malinaw po. So, yun lamang po. Again, this is Lincoln Eserio. Sana po nagustuhan niyo itong panibagong video. Kung kayo may mga katanungan, just feel free to comment down below. And please do share my video. And if you like my video, just give it a thumbs up. And share my video as well to your social media account. Okay. So, yun lamang po. Till the next video. I love this, this gadget talaga. Tignan mo, hindi na siya mainit. Malamig na siya. Okay, so yun lamang po. Bye!